what's up mga Juice Boys and Juicy Girls? Matagal-tagal tayo hindi nakapag-vlog. And kasi nagpa-practice pa ako, simula ng pandemic, wala tayong editor. Kaya ako na yung mga mag-i-edit ngayon. So, uy! Nandito pala yung mga balinggit. So ngayon, vlog natin, PC build. So inunti-unti natin yung mga pieces. And yan, meron tayo suwing tindahan. Okay yun, yung tindahan na bilang ko, Softbox Solution. Shoutout natin. So karamihan ng mga components na nabili natin sa kanila galing. And sulit. So PC build tayo. Tingnan natin. Sana mapaganda natin. Para kay Drake nga pala to sa online learning niya. Medyo late na. Tapos sa games din niya. Oo nga. Kaya yun. Inunti-unti natin. Medyo mabigat sa bulsa eh. Kaya, so yun. Enjoy! See you around! Ano masasabi mo sa bubuhay natin PC mo? Happy. Happy? Ano pa? Sobrang excited. Yeah, sobrang excited daw. Ano ba? Fall Guys lang naman lalaroin mo. Pero Oo Fall Guys lang. Ito pa. Palagi Fall Guys eh. I-connect mo yung PS4 ko dun sa ano? Alin? Sa PC. Yung controller? O, sige. At saka yung PS4 ko. Oo, may Okay. wifi na pwede dun. Okay. Alright. So, let's do it. PC I ever seen. That thing is massive. Wow! Wow! Mate! Oh my God! Alright. So, just a few clips. Ilabas na natin yung motherboard. Ayan, ang gamit natin is Tomahawk. MSI MAD Tomahawk B550. Tama, di ba? RYZEN 5 3600. And TRIDENT Z NEO 3600 din. Alam ko, hertz ito. And 8x2. Bale, 16 gig. Tapos, XPG ADATA SX8 200 Pro. Maganda review nito guys. Ito yung pinakamalupit na kalaban ng Samsung. And lalo na sa presyo. Very, ano, tawag dito? Back for the punk. Okay na okay ito. So sana lahat gumagana ng components, no? Pero kabit na natin yung pinaka-exciting sa lahat and satisfying is yung pagkabit ng processor. Actually guys, first time natin gagawin Daddy, ito. may headset ba ako? Huh? May headset ba? First time. May headset ba ako? So, ayan na siya. Siyempre, sticker. RYZEN 5 3600. Okay, sabi cameraman, focus daw natin.
And syempre yung fan, stock fan. Pero hindi natin gagamitin to, guys. Medyo ano tayo, RGB equals performance. Nice. Kaya bumili tayo ng separate na yung stock na ano, RYZEN 7. Mas maganda kasi ito. Ano, may RGB pa rin. Nice. Ito yung ano, rate. Ito yung rate niya. Wow. So, ito yung gagamitin natin, yung stock fan cooler ng AMD RYZEN 7. Ayan, para may kulay-kulay, maganda ang dating. And mas maganda performance ito dahil yung mga heat sinks niya, pakita natin. Oh, di ba? Mas makapal. Kita nyo Dad, naman. Dad, do Tingnan natin ang difference, ha. Dad, do I have a, ano? Ano? Do I have a headset? Can you take off the box? Do I have a headset? Wala pa. Okay, so comparison. Here, kita nyo naman yung pinagkaiba niya, di ba? Para ka nang bumili ng aftermarket na air cooler dito sa stock na RYZEN 7 compared dun sa RYZEN 5. So ito, may pagkagawin tayo nito. Try ko siyang isalampak dun sa lumang PC ko na Intel. Pero i-explore pa natin yun. Vlog din natin pag pwede. Alright, so ito yung nakabit natin sa PC natin para mas maganda yung cooling system. Although, okay, yung PC don't break. Okay, next upgrade na natin yung AIO. Yan, siyempre mas the best yun. Pero ito muna tayo. Medyo malaki-laki na yung nagagastos natin dito eh, ha? Alright, so alam nyo naman yung mga pyesa natin. Yung mga marunong sa computer dyan, alam nyo na. Tsaka nihintay ko pa yung headset at saka GPU. Headset, ano ba yung GPU yung bibilin? Alam mo ba? Hindi. Hindi pala. Secret pala nyo eh. Hindi ah. So target GPU natin is 3070. Yun na lang actually. Ayan, nagte-test tayo. Gamitin ko muna yung lumang GPU para masubukan kung gumagana lahat ng components kasi nahantayin natin yung 3070. So susunod na vlog na lang pag nakasalampak na natin. Tsaka natin gawa ng review. Okay! Could you please? Excited yung bata eh. Alright. MF120 GT, unbox natin from DEEPCOOL. Ganda kasi nito, nung una nakita ko mga reviews, actually, mas maganda yung, kaya ako siya kinonsider dahil dun sa design. Yung may X mark, X. So, kaya nung nakita ko, bumili na agad ako. Meron. Ito, sa Lazada natin to nabili sa ibang shop. So, tatlong fan siya. Ito yata yung mga wires. I'm not sure. So, natin. Oh, tama. So, ito yung mga wires niya. Merong hubs. Wires, alam ko ito yung para yung ibang wires na nandito is yung para mas low RPM yung fan mo para hindi ganun kaingay. So yan na siya lahat. This is the best quarantine day I ever had. Talaga? Bakit? By just seeing my PC. Ano? Yeah. Hey, I was a diva. so ito siya, tatlo. Holy! So, Holy! so tatlo siya. There you go, the X. Nandiyan yung mga LED lights niya. RGB, syempre. DEEPCOOL para matching dun sa case natin. 120mm. Maganda yung design. Mamaya, hintayin natin pagka umiilaw na siya. Ganda to. Alright. Next natin is yung power supply. SEASONIC. Ito, ewan ko, ba't natripan ko yung puti? Ganda kasi eh. Kahit na hindi naman nakikita sa case. Pero, may plan tayo na ano, build tayo in the future na AIO na kulay puti yung radiator niya. Plastic. Ayan ang box guys, 750 watts.
para di tayo mabitin sa power. Kasi para sigurado, hindi ko alam kung paano yun sa RTX. Uy, yun o, manual, warranty, 5 years warranty to. Ganda o. Zip tie siya, and may nakalagay pa na SEASONIC na brand, yung brand nila para dun sa ties niya, power supply. There you go, white SEASONIC. Ganda, di ba? Focus gold. Ayan. Tapos natin. Nasa lampak na rin naman natin siya. Ayan siya, SEASONIC. Alam ko, ito yung regulator ba to? I don't even know what that means. Hybrid mode, meron siya. So, search nyo na lang sa ibang may naman nag-review nitong SEASONIC. Para mas hindi masyadong technical. Fully modular. Ganda. So, pinakita ko yung mga, eto pala yung mga wires niya. Yan, mga pins, pin adapter. So, solid. Ganda, diba? White. Hoy! V! Focus Valencia! Sakto! Galing talaga. Yung cable, power cable niya. Ito ng wire, laki. For the rest, yung mga modular niya. Cables, so kompleto, ganda. Quality talaga. Alright, so softbox solution ko nabili. Galing yan. Abangan nyo lagi yung mga sale, maganda sila ng price sa mga PC components. Alright, shoutout sa inyo, PC softbox solution. Alright, so yan ang lahat. Let's go into building na. Okay guys, first time natin magkakabit ng processor. So, very satisfying daw to. And dapat mag-ingat nga dahil very sensitive. Yung mga pins, dapat hindi siya bumagsak or hindi mabend. So, meron siyang nanginginig-ginig pa, no? Yun, may arrow. So, yung arrow na yun, dapat itatapat dun sa meron arrow din dito sa motherboard. So, yun, nakita ko. Tama, di ba? Yun yung arrow niya. So, dapat, pag kinabit natin siya, nakatapat dun. So, iyan muna natin to. Yung lock. Uy. Okay, taas. Arrow. Arrow there. Tama. Tama ba, tol? Tapos ikabit. Yan, medyo ibain ng konti. And then there you go, very satisfying. So I hope okay na, okay. Secured naman. There you go. Testing. We're now testing bago isalampak muna sa case para sigurado. Check muna natin lahat ng components. So, yung board, astig, RGB. Stay tuned.